Good morning, routine. Good tin kong mahal. Magbihis ka na, iho. Bilisan mo. Miggy! Miggy! Ang Miggy girl, ang Miggy girl, ang Miggy girl. Chimiggy girl. Si gluten boy, ang gluten boy. Bikaka ka na naman dyan. Ikaw, kumusta ka naman babae? Ha? Kain ng kain, iho. Yung pinapanood mo. Si Fiona na naman. Ayun guys, good morning again. Lutuin ko lang tong saba. Ganda oh. Ganda ng saba. Kanin ko, yung lutong Bicol, tawag sa amin is pinakre or, hindi, sa ibang lugar sa Bicol is pinakre, especially Naga, mga rinconada, pinakre ang tawag sa amin. Tawag sa amin ito. Basta ginataan siya, ginataang saging, saba ng saging. Saging na saba. Saba ng saging. Ayun. Prepare ko lang. Check mo, Chris, ha? Kailan ang exam po? Magbakasyon na. Kailangan ko rin mo kailan siyempre? Oo. Tapos maganda niya yung hahatiin sa gitna para lutong. Banana kayo? Hindi. Gagataan ko lang. Oh yeah? What do they do? They used to food before. Ladies! Ayun guys. Ito na, nalagyan ng ng carrot. Ayan, tanggalin lang natin. Pinatong ko kasi dito yung kanina, takip. Yan, tingnan nyo. Nagmamantika. Lutong-luto yung gata niya. Yan. Tapos, ito yung pansit. Ang dark naman ng soy sauce. Pero mawawala yan pag nalagyan na ng gulay. Nomay. Finish guys. Ayan na, diba? Hindi na masyadong dark yung color ng pansit. Ayoko kasi sa pansit na maputla. Parang ninervyos. So, ayan. Init-init pa. Kain na. Borats pa yung mga kapatid ko. Pero ready na pagkain nila. Kalimutan kong bigyan si Chris ng kaon. Kawawa naman. Kaya pupunta ko doon maaga para makapagbayad natin ng tuition niya. Nainis ako sa kapitbahay namin. Kainis. Sobra. May alagang aso guys. Alam nyo. Yung maliit Maliit pa tuta. Pinapalabas lang. Pati dito sa sa may likod namin. Katabi ng likod ng bahay namin is may alagang aso din yan. Pinapalabas sila pag madaling araw or umaga para magpupo. Ngayon, dito nagpupupo yung mga aso dyan sa ni Manang Huling. Kaya kainis. Ako pala kaya nagdakot ngayon. Kabad trip. Kasi yung amoy, yung baho. Kaloka. Tapos matatapakan pa ng mga bata. Matatapakan namin. Ayun, sinabon ko. Di ko na binanlawan. Kaloka. Alaga ng aso, pinapako. Ayun, yung aso na yun. Aso na yun. Salba yung aso na yun Maliit. Wag na nga. Nainis ako Sa susunod na mahuli ko magpupo yan, dadakutin ko tapos ilalagay ko dyan sa gate nila, sa loob ng bahay nila. Oh, diba? Gala ka tapos palalabasin sa yung iba yung mapiperwisyo. Kalokang bonggang-bongga. I'm back guys. Kalokang init. Sobra. Summer na summer ba ito sa December?
Ang sakit sa ulo. Yun, di pa nag-aalmusal kaya lalong sumakit ulo ko. Ang sarap, oh. Anong isda yan? Sana sinigang na lang yan eh. Dala ni Papa. Tuna? Ewan ko. Oo, puro laman. Masarap yan sa miso. Hindi pa naman naluluto yun. Tapos nagagata si Nene ng langka, na may tilapia. Sinanglay. Sa pecha yung sinanglay. Sabi ni Papa, sinanglay daw. Sinanglay. Sinanglay na ano? Na langka. Tapos sinigang. Ayan. Kit muna ako, mag-edit lang ako. Si Jeff, di ba bumababa? Oo. Ito yung ito. Ayahay itong mga to. Si Tipi nasa ilalim. Ayan si Conan. Ito si Groot. Ayan si Mag... Ito pala si Tipi. Si Groot, si Maggie. Ayun guys, alis na ako. Punta akong... Tinapos ko lang kasi yung ano, yung ini-edit ko yung vlog kahapon. Ang haba guys, grabe. 35 minutes. So ayan, maganda kayo ng popcorn nyo. Oh, 'di ba? 35 minutes. Bawing-bawi. Yun nga, nag-text na si Daddy, nasa McDo na daw siya. Sabi ko doon na lang ako antayin. Kumuha na siya ng Grab kasi ang init. Kapag ka nag-LRT kami, ayun, kakalkalin yung box and then mabigat nga, mahirapan kami. So, sabi ko mag-Grab na lang tayo. Hayaan mo na. Loka. So, kailangan talaga may ano din eh. Ay! Hayaan mo na nga yan. Soon na lang yan. Tapos nakaka-excite lang lalo kapag ka naano ko eh, naiisip ko. Pero soon guys, ayun. Gusto ko magkaroon ng sasakyan din para ganyan magde-deliver sa mga concept store. Ayun, kasi meron pa akong additional na concept store na nirentahan ngayon sa bandang Plaridel, Bulacan. So medyo malayo siya pero carry lang. Mag-ano na lang kami dito, magbabas papunta doon. So, yun lang. Let's go na. Nantayin ako ng asawa ko. Yun. On our way, guys, sa trend zone niya. I'm with Daddy, oh. Grabing init, kaloka. Summer, 40 umaabot yung temperatura. Tapos gutom na ako. Konting pansit lang yung kinain ko kanina. Tapos yung saging na ginataan. Grabe na. Paano ito? Sacrifice talaga. Parang gusto ko namang inasal. Madaming sabaw. Oh my gosh. Mamaya ka sa akin. Food trip tayo. Umulan na guys. So, lakas. Pero mabuti na rin yan. Para mabawas-bawasan yung init. Sobra. So, ano na kami sa UN. Yan, sa may Ado. Classmate! Mga classmate! Yan, Adamson University. Wala na pasok, diba? Bakit kayo pasok pa kayo? Pasok-pasukan. Pasok-pasukan. Sayang yung baon. Bisi-bisiin. Yun, lapit na kami. Konting kembot na lang. Kasi sana pinuha ko yung photo, sabi niya tita mo eh. Yung Dio talaga yung ano eh, no? Oo. Hindi Ayun. ito, yung maliit, saka ito. Bumili nito si Ma'am Cecily. Saka ito. Partner niya. Oo nga. Maganda nga daw. Ayun ah. Ang Deliver ko mabili ito, guys. ang dami. Buti hindi ka na nito nagdala ng... Oo nga, nakikita ko naman yung ano eh. Yung stocks. Ayan. Dito. Nilagyan niya. Ang cute. Ang cute naman ito. Tinalagay ni Ma'am ko. Pinabit ko. Ang ganda. Nilagay ko na rin ito. Anong name mo te? Si ate? Nene ko. Ate Nene, ayun. Pag may gusto kang product eh, kuha lang kayo dyan ah. Tapos ipa-pull out nyo na lang. Ha? Pwede ba yun ba? Hindi. I-note nyo lang syempre na ano, ha? Na galing sa... Oo. Kami ano pa. Oo. Go! Thank you, Try nyo yung Ma'am. ano, yung tomato serum. Ayan. Paano ba yun? Sa ano din niya, sa face din. Dito kami sa ano, sa Manila. Palinis na kami yung kuko ni Daddy. Dito na lang. Ha? Ha? Tingnan natin. Check nga natin. Hi. Ito. Hand care.
Sige. Mani, pwede. Manicure. Ikaw, pwede. Mani. Packages po pag gusto nila, may kasama dito. Discounted price. But yung pinaka-basic po with foods. Foods pa with treatment, meron din po. Apply natin buong weekend. Kasi ano ko sa ano, yung makikiliti ako sa ano. Sa foods lang. Oo. Ayoko Si mag... sir po. Ikaw gusto mo? Try mo pa. Lakas ng kiliti niya. Sige po. Sige. Pareho na lang pong Nagcha-charge ang kalbo. Oh. Wala. Charging station. Ayan. Lobat na kami pareho eh. So. Ikaw! Kilala mo wala ako. sabi ko hindi ako nagkamali eh. Kilala mo wala ako. Hello! Talaga ako nagkamali. Ayan. Hello, nanay mo. Gerard po. Ayun, like ano na. po kayo kay Ate Anne. Ayun, hello! Wait tayo dyan. Sorry kanina. Kaaway ko yung asawa ko. nga po, hindi po kayo po talaga yun eh. Kaya Nabukaan ko po. nag-charge lang din kami dyan. Ayun. Ayos ko. Bilang ko lang na ano, pasalubong yung mga bata. Sige. Pati ikaw? Bata ka ba? Yes. Gusto ni Chris ito kahapon eh. I say 1,000. Pa-attend din ko. Ano ba to, miss? Saturday weekend ba ito papatak? Sunday na. O, sige. Oh, yeah. Ah, Ha? ano yan? Ewan ko dyan. Mm. 10. Pwede pa? Ganyan pala siya. Magustuhan niya yan? Okay. Ay, ang galing. Binabasa pa. Ah? Okay. Mm. Ang galing ano. Tapos si bake. Dali, try daw. Free. Nakakarami kami sa free. Mama. Nagbebenta siya ng yema, guys. Patingin. Magkano? Mahal naman ang yema mo, kuya. Wala nang iba, yung may peanut. Wala kang may mani. Sige na, baka kailangan niya, guys. Naalala ko si Chris bigla eh. May 40 ka, daddy? Wala akong barye. Meron ka? Panukli? Wait lang ah. Ayan. Ano pangalan mo? Kokoy? Pangalan mo? Toy. 12 years old daw siya. Sige ko na lang yan sa mga bagets. 40. Ito. Okay, ingat ka. Pasalubong sa mga bata. Yema. Dito nga pala kami sa ano, guys. Ayan. Bago umuwi. Nagpapalo pa kami ng traffic ulit eh. Alas 8 na. Mataas pa yung ano, yung grab eh. Ay, ayoko naman Taxi girls. hindi yung sa LRT. Kasi dun, ano to eh. Luklukan. Doon pa to. Walkathon pa ng konti. Pagoda din pa ako. Yun.
Antay na lang kami ng konti pang time para bumaba yung pamasahe. Kain tayo guys. Half chicken. Para malamnan lang ang masikmura. Kain tayo. Uy, nagluto dun si Nene. Kakain pa ako mamaya sa bahay. Gusto ko yung ano, yung... dito. Yung gulay. Tatakam tuloy ako eh. Basta kakain ako ulit mamaya pag-uwi. Sabihan ko lang to si ano, si Daddy. Kumain. Yummers. We're home na guys. I mean, I'm home na. Ayun. Oh, you're home. Ano kasi, si Daddy sabi ko dito na matulog eh. Ayaw niya at ano daw. Wala daw kanina si Mommy pag pag-alis niya ng soy! Pag-alis niya ng bahay. So, kailangan niyang umuwi. So, ayan. Bye-bye. Good night. See you bukas. Good night. Good night. See you tomorrow. Dito na naman yung mga ano. Ilalim na tipi. Ilalim na. Lalim na. Lalim na. Lalim na. Dali. Lalim na. Likod na. Ilalim na. Ilalim na. Ilalim na. Ilalim na. Si Kona nasa baba eh. Hi, Maggie girl! Upload ko lang yung ano, vlog kahapon guys. Bye! Good night!